Hello everyone. So, mag-unbox tayo ng bagong product na in-order ko sa AliExpress. So, tingnan natin kung ano laman. In-order ko siya sa AliExpress, guys. Bale, 1 week lang siya. Dumating na siya. So, in-order ko siya nung November 24 or 25. Tapos dumating na siya ngayon. So, bale, parang 2 weeks din. So, unbox natin siya. Tingnan natin. Nga pala yung copy ng Airpod 2. Ito, earphones and headphones. Galing siya ng China, guys. Shenzhen Sinotrans e-commerce. Nadala nila sa courier na Knuckle Express. Kasi sinabi ko sa kanila na wag isend sa MPOS, sa Emirates Post Office dito kasi mahal kasi nagbayad ka na nga ng shipping fee doon. Sas pag kinuha mo dito sa Emirates MPOS, magbabayad ka ulit ng another 27 dirhams. So logi ka. So sabi ko sa pinagbilang ko to na wag isend sa MPOS. So sinan nga nila sa Knuckle. At least dineliver pa nila dito sa building namin. Excuse me. Ito. So tara, guys. Umpisan nating i-unbox. Okay. Subuksan natin. Yan na lang, ito na lang. Ayan. So ang model na ito, guys, is i50000. Ayan. Taran. So ito, yan, yun yung model, guys. Kita nyo? Ayan, i50000 original chip siya. Hindi makikita. Ayan, i50000 original i5360 chip. 8D stereo sound din siya, separate use. Ayan. So buksan natin. Parang original na din, ganito yung box na original So tara, buksan natin. Taran. Late lang siya, gaya ng original. Mabigat siya. Parang original siya talaga, guys. Ang bili ko na ito is nasa 70 dirhams plus yung shipping fee 20 dirhams. So bale 90 dirhams ang bili ko. Buksan natin. Tignan natin sa loob. Sirain na natin. So sa loob na ito, makita nyo dito, may kasama rin siyang cable. Ayan, tingnan nyo. Parang original din siya. Tapos may mga instructions din siya. Yan, parang original siya talaga. Ayan, ganito lang instructions. Tabi muna natin. Tapos yan, try natin siyang buksan. Mabigat siya, parang original siya talaga, guys. Tingnan nyo. Tapos pag binuksan ko to,
Ilaw yan, oh. Ang galing. Tapos tignan natin sa loob. Maganda yung quality niya, oh. Oh. Maliit. Ganito yung maganda talaga. Talagang copy siya. Class A yung quality niya. Oh, magnetic din siya, oh. Tingnan nyo. Hindi siya nahuhulog. Oh. Tapos dito, ano, hindi mo makikitang fake siya talaga. Talagang original copy siya, oh. Oh. Tapos dito, makita nyo sa loob, oh. i50000 guys. Ito yung ano, Airpod 2. Airpod 2 na to eh. Bale 70 dirhams lang yung bili ko sa AliExpress. Pwede rin kayo mag-order doon sa AliExpress. Okay? Ayan. So try natin siya. Pag binuksan ko yan, ayan o. Kita nyo? AirPods. Binuksan mo yan, pakita yan, no? Pero kailangan mo natin i-on tong Bluetooth kasi hindi siya kailangan naka-enable. Okay, ayan, no? Okay, so let's try to connect ulit. Yung kanina yung explanation ko, hindi pala natin kinonnect, no? So open natin yung Bluetooth. Tapos exit nyo dito, open nyo siya. Ayan, tingnan nyo, nakakonect na pala. Kinonnect ko na kasi kanina eh. 100% yung itong dalawa, tapos 85% tong pinaka body. So kita nyo naman siya. Yan, connected na yan guys. Punta tayo sa settings. Sa Bluetooth pala. Settings then Bluetooth. Yan. AirPods, connected siya. Yan. Tingnan natin. Forget this device. Disconnect natin siya guys. Forget. Okay. Then try natin siyang, so balik tayo. Okay, from the beginning. Yan. Open natin yung Bluetooth. Tapos exit. Tapos open nyo. Ayan. Tapos connect nyo siya. Tapos pindot nyo sa likod. To. Ayan. Connecting siya. Ayan. Connected na siya. 100% tsaka 85%. Okay. Yan lang siya guys. Try nyo bumili ng ganito. Maganda siya. Okay. So see you next video again guys. Don't forget to like the video and I hope you enjoy watching. Bye bye.